Ayun, meron tayong ay 200 na Tagalog. Ayan. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kagamba, magandang araw ulit mga kagamba. Mag-unboxing tayo ngayon ng dumating nating salmon mga kagamba. Kunti na lang ngayon ang gagamba natin, pati Tagalog kunti na lang. Pero ang masbate kunti na nga, mahal pa. Ayaw tigilan, sulutan ng sulutan mga kagamba. So shoutout muna sa ating bisita. Ayan si Ace. Ayan, kaway-kaway dyan. Ayan. Ace Pitak po. Ayan si Ace yan, kukuha ng salmon mga kagamba. Inaantay niya ang matapos tayo mag-unboxing. So shoutout muna kay Art Guzman ng Cagayan, kay Jomart Corsino ng Iloilo, Christian Joe, hindi ko nakita yung buong pangalan nito, si Batman Pogi, si Jameco, si Dennis Limbaga from Bacolod, Alironia Vlog, Joseph Gamer PH, 2A C4MP. Ito yung mga pinapashoutout niya na taga Romblon, si Mark, Bernardo, Solmiti, Hilario, Luis, Miguel, Galindis ng Romblon, at saka si Kim Emmanuel Bautista ng Valenzuela, Bulacan. Yan mga gamba, shoutout sa inyong lahat mga gamba. Ngayon ito mga gamba yung ating box. Yan, galing ng terminal yan. So bubuksan na natin. Ayun, meron tayong may 200 na Tagalog. Ayan. Mga kagamba, pinutol-putol na para magkasya sa maliit na box. Ay, may naiwan pang isa. Ang galing ito. Lumusot. Ayun, dito. Yung mga ikis din nakahalo. Saka ito yung salmon. Ayan, kunin lang natin yung takip natin para takip natin mga kagamba. Medyo malabo na. Luma na eh. Ito yung Tagalog. Ayan. Ayan mga kagamba, ayan Tagalog. Ayan. Kunti-kunti na Tagalog, kunti-kunti na salmon, kunti-kunti na rin ng masbate, pero mahal pa rin masbate. Ginto. Hindi mo isala sa pawn shop. Ayan mga kagamba, Tagalog yan ha. Ang ganda yung sukat ng Tagalog ha. Ayun, ganda na sukat oh. Oh, ganda. Ayan mga gamba, ang ganda na sukat ng Tagalog oh. Kunti lang siya, kaya maganda sukat. Eh, kunti na nga, tapos repeat pa yung pangit. Okay, hindi masaklap. Ayan, may ikis na nakahalo. Ayun oh. Ayun oh, may ikis dyan oh. Mayroon pang tungko, yung makalikot, tungko yan oh. Ayan. Sa may git 200 lang ito, 240 lang ito mga gamba. Tagalog, ayan. Ayan. Kung umu-order dyan sa Norte, antay lang. At wala ka, konti dumarating natin. Nakukulangan na naman yung isang sa nakita ko kagad. Ito patay oh. Ang laki oh. Laki, super oh. Super. Ang ganda pa ng likod oh. Oh. Kasi hindi napadala kahapon yung iba. Kunti lang uli yan oh. Ayan oh. Yun oh. Oh. Ayan ang salmon natin mga kagamba. Iba-ibang kulay yan oh. Ayan oh. Ganda na sa murang halaga. Ayan. Ganda mga gamba. Balik natin sa kabilang side naman. Wala, kulangan yung isa talaga. Kitang kita. Pinilit na lang nila to.
sinama. Ayan o. Ayun o. Kulangan din yung isa na yun o. Nako. Tatlo na. Ayun o. Itong malaki na ito kulangan o. Ayan. Tapos ito. Kulangan din ito. Kitang-kita o. Tapos itong patay na napakalaking patay o. Pagkalaki-laki o. XL yung patay mga kagad. Marami ditong mahabang galamay na payat. Kunti lang yung bibi rito mga gamba. Kunti lang ang bibi rito. Siguro 4 na piraso o 5 lang. Ayan o. Pagagapangin natin. Miinit ang panahon kaya may namamatay na. Ayan o. XL yan o. 5X yan. Palit sa video pero pagka sa personal yan o, ang laki yan o. O. Nabuhala o. Grabe, nabuhala to. Ito naman itim na itim o. Ito yung hinahanap ng iba na sa amin yung black na black o. Ayan o. Black na black talaga siya o. Ayan. Oh, nagpurot pa. Ito naman yung magandang kulay. Ayan. Oh, putyok. 3 kulay niya oh. Itim yung kilikili. Medyo pula yung puwet. Tapos brown yung gitna. Tapos may guhit siya sa likod. Oh, huwag ka masyadong malikot. Ipot ka lang dyan. Yan, ipot nga. Naikutan yung ay no, 3 kulay niya no. Oh. Ayun. Aha. So yun mga kagamba ang ating samon ngayon. Makulay, magaganda. Yun, so hanggang sa muli napag-upload mga kagamba. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!